Alas 7:38 na ang oras po. Hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siringman, hatod sa Indokan Clinic ni Dr. Rode Ante. Pipaaram po sa gabos na siya asin sa iyang clinic bukas oral daw dyan po sa building kan Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Si Padingmar, maistorya sa kuya ka sa bago. Igwada ang mga tugang kisarong nabakunahan kasuhapon. Ang saro sa adverse reaction kay ito, mga tugang, nalula, asin po naglabog sa paghiling. Habang nagdadrive siya, pauli sa harong, nalulula siya habang nagmamaneho, buda, naglabog ang sa iyang pag-iling. Dinalarma sa mga kapamilya, pero nakaabot pa man sa harong. Pag-abot mga tugang sa harong, duman sa Quezon City, nagapo duman sa ospital na nagbakuna sa iya. So aki, ngaya ma'am, nakauron sa nurse, ngaya ma'am. So ama ko ngaya po, kang binakudahan ngayon nito ngaya po, nalula, buda ngayon naglabog sa mata. Sabi kang nurse na nakauron, dibigdi ka ngaya giraray, iba mo nga si papa mo. Pinabalik mga tugang sa ospital, iba mo ngaya si papa mo. Pagabot naman sa ospital, pagkalipas ki nagkaperang oras, kasi siyempre matraffic baga sa Manila. Sabi kang nurse, kuning nga tabi seryoso antipara mo, isulog mo. Sabi, kumusta na nga yung pagiling mo? Okay na nga yan, mamalinaw na nga yung pampagiling ko. Awenda. Kumusta na nga sir sa pagiling mo? Ay, okay na nga, madam. Nalula ka pa kaya? Aday na nga ya. Kumusta nga pagiling? Malinaw na nga ya po. Salbata ng pangyayari sa mga baka. Sabi kan aki, ay paghuna ko nga, adverse reaction niya kang bakuna. Santi para palaan. Awinda. Oy, maray na agad tabi sa nagabos. Good afternoon, good morning. Yan mga tugang ang mga Filipino. Nakakakod pa na mag-ibok yung mga joke sa likod kan mga namamatay ang tango niya ng mga panahon, di ba? Ha? Sa likod, mga tugang kang nangyayaring scare, mga tugang sa vaccine na nag-aarabutan tabi sa Pilipinas. Pero ilingonin do ha? Luway-luway naman mga tugang na ano yan, na nadidevelop ang gari. Tanahiling na nagpabarakuna sa mga secretaries, di ba? Nagpabarakuna sa mga health workers, mga doktor. Luway-luway naman, mga tugang na na-adapt ang sitwasyon ta, mga tugang sa panahon. Ang problema lang, sabi po ni Undersecretary Rosario Vergere, iba kada haloy tang ma-achieve ang pig-upward na herd immunity. Kunday tada mako ang mga tugang so 70 milyon na mga Filipino na nagpapabakuna kontra po sa COVID-19. Di ba? Dapat kay po kay mga 70 million Filipinos, mga tugang na nabakunahan para databi ma-achieve ta mga tugang unearned immunity sa tuya tabi na palibot. Nyata kung ano-ano mga nagkatarakot, etc. Pero ilingonin do ha, sa mga nagluwas bagang mga adverse reaction, mga side effects, mga kuan man sana, so iba medyo, mga light man sana mga light man sana, very light mga tugang sa nagluluwasan. Pero tabi ka itong sunawalat sa antipara. Naglabog sa mata. Nakikig sa pamilya, naglabog nga sa mata.
ni Papa. Oh, dabi di nga kamo tabi. Ano nga tabi sir sa para mo? Oh. Oh, inda. Oh, sige, bueno. Seriously, mga to. Oh, inda. Seryoso, mga tugang. Pero, duman sa mga nagkabar ako na typhoon ko do number ni Ate Babes na Arancilio. Dahil ko na, iba na naman ang number mo, Ate Babes, naman na. Iba na naman ang number mo, Di ba? Seriously, mga tugang, duman sa mga nagkabarakunahan, dit man lang sa mga adverse reaction na nailing, di ba? Dit man lang eh. So, mga side effects, mga mild, kaya ngunyan nga, balik na sa sa trabaho, sa mga nagkabarakunahan hanggang Sinovac. Hello? Good morning. Good morning, sir. Radio yun. Po. Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Good morning po. Baka pwede mo pa ko matabangan, Sir Henry. Ano yan, sir? Ano may paglilingkod, sir? Yung sa apik ko, na walang kaming ilaw, kantisoy. Ano po? Ngayon, hindi pa kami makabitan. Saan po yan, sir? Sa Awas Alway po. Saan? Sa Busak? Ako po sa Ubaliw, Awas Alway. Baliw. Sige, araw kayo sa nanggibon mo, Kamu lang pong harong o buong barangay? Ano po? Kamu lang po o buong barangay? Ano yung kuryente? Ikaw na po, ikaw ang aluin ng may kuryente po. Oo. Pabalik-balik na po dyan sa apik. Wala ko na magawa sin lang. Labi na sa rong taon. Ano ba yan? Araw kayo ni sir, i-text mo tabi sa kuya, so pangaran kan. So account name baga sa bill nindo? Sa account name? Iyo po. Wala po so exact address nindo? Iyo Wala po, tinext ko na sa inyo yun, Sir Henry. I-text mo last ng month. ano po? Wala rin nangyari. Ano po? Tinext ko na sa iyo last month. Wala naman nangyari. Walang nangyari. Di ulitin natin. Opo. Ulitin po Opo. natin. Kasi I-text po, mo ulit ganito sa akin. po. Kuya, Sir Henry, Opo. di ba nung bumagyo ng Kwan, may ilaw kami, nung bumagyo ng Tisoy, di nawala ng ilaw. Oo. Nasiraan kami doon, walang kuryente. Oo. Tapos ngayon, nagbibills ako, nawala namang kuryente. Pero may babayaran kayo. Binayan ako nagabus po nga po, Sir Henry, parang mawalan, parang mapungkapitan lang na kami lahat, agad. Oo. Hanggang ngayon, Sige daw. dahil pa rin kami nakakapitan. Bayad Oo. kami at may bayad I-text sa mo. metro, binayaran ko na. Hanggang ngayon, haluyo na. Iyo, i-text mo po Giraray sa kuya, sir. I-follow up ta Giraray. Iyo. Sige po, Sir Henry, Kita mo thank you walang very much pag-asa. po. Iyo po, okay. Welcome. Okay po. Welcome. Bye-bye. Ay, sus kong ape kini, Ano na ka mo? Paano daw ka mo Paano daw yan na magiging tultol ang serbisyo ta sa mga nagdadyan sa Indo? Iling ito. Kaso bago may report si Jimmy sa Busak. May report si Jimmy sa Busak, Uwas. May sarong pamilya na pinutulang kikuryente. Kan apek, tambabayadan tabi, mga nasa sobra 20,000. Nasa 20,000. Ngunyan, pinutulang kaswapon. Kam pinutulan, so dahil po nakadangog kasabago sa kuya sa morning hearit program, kam pinutulan, aramang ginibo ka na akikantag sa diri kang arong. So, gay wire ang apod kanjing, sa pakusog sa poste. So, gay wire, na nakapakusog sa poste, nayaon duman sa laog kang lote, kang property ninda, pinutol. Pakaputol, dinugo-yugo sa poste. Natumba sa poste. Natumba sa poste, buong barangay Kambusak, daing kuryente. Kataraning na barangay, tulupang barangay, apat pang na barangay, nawarang ki kuryente, dito po ang nagdadara kang pinaka kuryente sa mga barangay na kataraning. Sa kauyaman, mga tugang kan, tagsadiri kang harong, suaki kan tagsadiri. Ngunya na nga po, sisen manimbag ka ito. May paninimbagan na ita. Garaminataw ki 5,000, day tinugutan. Kaya pinutuldakan aki kan tagsadiri kang dagata. Kita nga nga, di nga kita pagbabayaan kan apek, kang pagtusok nga kaining gayawer digdi sa main kwan, di nga sa lutita, di putulang ko man nga sindangan, ngayon na paratas-patas.
Pinutulan man. Mga tugang kan gaywire kan poste. Natumbo sa poste. Oh, hello. Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning. Dahil ko pig-tolerate so ginebo ka. Magpatuloy kang kay kang. Opo. Poste kang adik. Aha. Pero gabi eye-opening man yan sa APEC. Yeah. Aha. Aha. Private property ba ito? Araw, sir. May Iyo. punto ka. Oo. Oh, samantalang sinda, service provider, tigbabayadan ta sinda. Yes. Member yes. cooperative pa kita. Yes, sir. Ayo. Yes, sir. So, siguro this is the right time na mag-isip man sa APEC. Oo, Kung Kung saan itong- ang anas gratis. Tama ka, sir. Pro bono. Yes. Agree pa ako dyan si mo. Kung itong gayware na ito nakatusok naman sa property mo, di, may istorbo ko sa imo. Yes, opo. Di Opo. ba? Oo. Tayo tabi. Yes, sir. Salamaton po. Sige po, salamat. Ara mo, tama siya. Kan sa iyang point. May magserbining ayo piniresendo dyan sa APEC, tabi. Lalo na arog ka itong taga-uwaso. O baliw, nag-text na naman. O tayo forward ko daw ini. Pag minabot sa kusukuan giraray kay yan sa APEC. Ang mga konsumidores nindo, baralik-balik sa indo. Baralik-balik sa ng konsumidores nindo. Day na aksyon ang tulo sa mas nalong madaling panahon. Puro kamutaram kulang kitawo. Kung kulang kitawo, anong gigibo nindo? Mag-strategize kita na makaskas ang serbisyo sa publiko. Di ba? O dahil lang kamo sa dyan mapikon. Natatarog kita kayan. Di ba? Naghapot lang kita. Iling nga itong taga-Obaliw. Sambulan ng balik-balik. Bata. Tinex pa lang sa kuya kang enot. Ipulurwad ko manggayo dyan sa APEC. Di, magod kinangyari pa. Saka, paano na yan? Paano kita? Araw ka itong nangyari sa Busak. Tama ito nagapod sa tuyang na listener ta. Di ba? Maging eye-opener po sa indo ito. Aw nga sa kuyang padiho, nag-text kasabago sa kuya pagkatapos kang programa ko, na sa igwamang kigayr-wire kang kang poste, yaon sa loob kang kanatad niya. Di ba? Natataday man ang ganayang pag-iiling na isipon maninda na karmo ay obligasyon man kamo, nakabugta kamo sa private property. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yes, ma'am. Siring po ini kani. Ang Oo. tugang ko po, ang poste kang apit nga sa loob kang property niya da iputi. Saro pa yan. Eh nga po sindang connection ta solar ng ilaw ninda. Oo. Ngunyan, tigpahali na po dahil lamang tiga-asikaso. Saro pa yan. Saan po na barangay, ma'am? Ay, diyan lang sa sa Teachers Village. Teachers Village. Saro pa yan, di ba? Oo, yaon lang din sa loob kang property kang tugang ko. Nakabugtag sa private property, siguro dapat mag-isip-isip naman sila kung anong gigawin. Aluyo na po, pigsuratan na sinda si abogado na ilamang pigasikaso tauna po. Iyon na nga niyan, di ba? Oh. Diyos Kapos ko. siring sinda kaya pagpiputulan, pag nakaka-distroso sinda, Oo. kaisa na. Iyo po. Oo. Yes, opo. Oo. Iyo man sa naman. Okay. Yeah, thank you po. Thank you. Alright, di ba? Welcome po. Alright, welcome. Siguro, napiko naman itong tagsadiri. PWD da ito. Di nga kita pigbabayadan kayo ng nakatusok sugay wire di sa natad ta, sa property ta. Di putulan taman niya sinda. Pero, sa iya tabi na ginibo, bako ito justifiable, sa araw ka na problema. Di ba? Na aksyon. Tama ito nagapod sa tuya. Kinakaipuhan, abo niya, dahil niya pig-uyunan, so ginibo ka ito, natag sa diri. Pero, maging eye-opener talaga ini sa endo tabi dyan sa APEC. Ili nga, ito may poste, nakabugtak sa private property. Ang bibulnot yan. Di ba? Nangaling hindi kita makaisturbo sa tuyang mga private property. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Hello. Yes, sir. Sir. Good morning, sir. Mayroon din poste digli sa may San Jose. San Jose Kaan? Ganun din ginawa ng APEC. Oo. Katabi ni Gambuwa, yung digli sa may San Jose. Nang kinagdin sa tao mismo kang agihan, Ay mo na yan. private property. Oo. O yan, kay po na nakabakal na maagi so sakyan ninda. Oo. Babayad pagpahalik ang poste. Ano ba yung subsidiary? Ano po? Sisipon mabayan? So papahali. Salbata na lugod. Tapos
Tapos ang posting nila po, nakalog din sa mismong property ng pinsan ko. Yung pinsan ko, terminal ko, Oh. aram niyang property, dapat magkagda sa boundary sana. Iyo. An may Wala problema mo paaram. sir. Sumapahali lugod kan mabayad. Pahali, mabayad Naling muna yan. Mga sa bulan. Tulong bulan na siguro ini. An mga problema lugod ko niya sa diri na ta ikan mabayad pagpahali. Malipungon baga adi. Tigsa nga ta. Ano kaya putulon, sir? Ay. Makamarot ka sa Ay, mata. ito, tapos ang apektado sa Gamboa, so una mata So ma-opening na mo kataranin yan. ka na apektado. Oo, ano mo yan, ma-opening na pati ng resort na yun eh. Oh, isos ko. Sino pa ya? Hindi ko nga aram kung Yun. kung Salceda ining Oh, resort na yun eh. Okay. Okay. Sige sir, salamat ha. Salamat. Palap Alright. namin, sir. Pero halo yun. Iyo po. Sana ay open namin sa mga topic na illegal. Iyo Ano kaya, talaga. kasuhan May point sila. ito nagkapun sa Tapos tuya. sila magbayad. Oo. Yun po. Okay, salamat sir. Diba? May point ito nagkapun sa tuya ka sa bago. We are not tolerating mga tugang the act of, anong klaseng act iyan? Act of disturbance. Di ba? Pero tabi kung araw ka ng sitwasyon ngayon, mag-isip, ay opener talaga ito. Madali lang ta. Mabalo daw kitang mag-upload sa APEC ko niyan. Nga nito sa APEC na pig-uploadan ta. Ito Angel, si Leslie Capos ito. Leslie Capos. Lahat ko na, ilingon ko kung may number pa ako. Ilingon ko muna. Ilingon mo uning nga ni ngayon, ang substation nga niya kan APEC, yaon sa Bio East Campus. Permi kami brown out. Sir Batana Architect Leo. Yaon nga sa muya sa laog kan Bicol University sa substation. Pero ngayon, permi kami brown out. Pangyayari sa maabaka. Mayroon, tabalontang. Yaon pa si Mr. Capo sa APEC, Angel? Yaon pa, no? Yaon pa siya? Yaon pa, ha? Naglibag ini kang inot. Balonta daw. O nag-ring ang number. Nag-ring ang number. Si Chapat, nag-upload pa sa tuya, Igli. Si Chapat, nag-upload pa, no? May lang ta. Balonta. Baka masimbag kita ni Sir Leslie Capo. Nag-ring ang number niya eh. Ito. Ihaputa daw ini. Baka ang rason nila kaya, alam mo. Maraming salamat po. Alam mo po, yan pong mga posting yan, nakalagay niya ng panahon pa ng APEC po. Hindi naman kami naglagay niyan. Panahon pa ng APEC, matagal na nakalagay ang mga posting niyan. Pero yan ang posibleng rason. Ilingon ta ha. Ilingon ta, mga tugang kung ano yan. Ata pa di, bata sobra 8,000 per year ang pigbabayadan sa assessor. Sa assessor's office. O yung nga ni ang pa di. Paring Benny, maray na agatabi sa imo. Madali lang. Nagkaigo ako ideya naman sa caller ta. Matali itong paradangog ta. Haputa sa inda manang. Paano yan ang mga poste na nakabugtak sa private property? Ngayon, nag-trigger duman sa uwas, sa busakang uwas, para putulon niya sugay wire. Yan nga sa property ta, di baratas-patas nga kita. Di ba? Mga tugang, tungkol dyan, sandali lang, nag-ring si Sir Leslie Capos. Sana masimbag kita. Sa bagay, 2 minutos pa man sana bago mag-alas 8. Di kitang maginibo eh. Wala garing. Sige, baka mag-apod taon kung nakapunbuk pa sa yan sa kuyang number. Text ko lugod, tanganing may time kita. Good morning, boss. Dapat boss ang apod mo. Good morning, sir. Can I? Alright. Sige na. Pag-text ko na, baka lamang. Tama ito, na-reaction ka sa tuyang paradango. Ano man ang nagigiribon kaan ng mga pangyaring yan. Okay. Hello, good morning.
Hello? Yes, good morning, sir. Good morning po. Yes, sir. Ini po, manunungod man po ini sa duman sa poste natin Opo. na nasa loob po kan paglugaring ko, private property. Oo. Di po sa barangay Dinurunan. Okay, daraga. Aluyon ko lang po ining reklamo. Oo. Mm. An sabi kan apek, dahaliun danin da. Pero sagkod mo niyan, dahil pa po. Nakaka-perwisyo po ini. Kapag nagpapa-guti ako kiniyog, Opo. hindi po lang nagkukusog buot na magkunyang kankonta. Kung ma-kuryente po. Iyo. Yung man lang po. Di pigalap mo na lang sir magtakdag sunog mo. Kapitado kang poste. Oo. Sige sir, hatat baka makaurong ko tabang apektado. Ihaputan mga araw ka na concern iyo. Iyo po. Sige sir. Salamat po ah. Salamat po. Oh, di ba? Ay, di ba na? Alam mo po ninyo, yung mga posting yan, dinagayan, panang aleko. Kaya po, kami naman lang namin. Sa mo iyo man sa Our Lady's Village, kan bagyong tisoy patao na, so lapang poste para nakatindog, ikinabit yung wire sa private na service post. May para makatindog sa poste. Ipahali, may inabot ng taon hanggang ngunyan, dahil manahali. O galit na ngayon yung daiyan, at iyon. O nga ni, sabi man ni Manay Arlene Laguno, ni Doña Arlene, at ako, grabe ngayang urag-urag ko, garo sa dirian gabos, kaurunon man ibang empleyado dyan, garo mga mao, sus ko, ang mga term pati ni Manay Arlene, may saro lang na mabuot dyan, so nagtabang sako, pero, ang iba, gari feeling aralang kawon ang posisyon. Dagit si Doña Arlene. Relax. Relax lang, ha? Relax. Dagit si Doña Arlene. O, sige po, baka masimbag kita ni Mr. Leslie Capos. Gari nga ni, digdingani po sa kataning mi, nakioron sa APEC na daib magputulan, tan nagagadan pa sana sinda. Dahil inaasikaso, bayadan ta siyempre po may gadan. Dahil lamang taday nakioronan para putol talagang pinutulan talaga daa. Ubaliw uwas, nagbagyo tisoy hanggang ngayon dahil reconnect. O sige, madali lang ha, i-forward ko ini. So nagtapon sa kuya kasubago ini. Nagtapon sa kuya kasubago ini. Madali lang. Hello, Kapitan. Kapitan, madali. Hello? Hello, Kap? Hello? Yes, good morning po. Hello. Hi po. Kami baga, ang kustine, kapait sa loob mga compound na. Ngunyan, kan saro, nakiurog ako sa pagbagyo baga. Sabi ko, madam, kung aloy-aloy pa man, ano daw manap na kamukilugar na dapat iyan, ibalyota. Ang kondisyon pa lang saan. Kung igo ayan na malam ko sa compound, wala man silang pananagutan. Sus ko, pangyari. Arog pa lang saan. Kaya niya ko, kung aloy-aloy pa man, i-relocate. Pagkaagi inilawan to kami. Iyo po. Anong sabi sa imo? Anong simbag, Tabi Kap? Ikaw nagsasabi. Oo. Yung man ang nahiling ko na poste mo dyan. Oo. Ano isip din pag-relocate. Correct. Oo. Pero, Oo. kung sa inda, dahil masasabi ka, hindi mo i-consideran. Iyo. Di hanggang mo niyan, yan sa poste, sa natad mo. Ako? Opo. Kung ko sa laong ng God. Yan problema. Yan ang problema. Kasi masalan kayo na panaguta. Sa disquid. Iyo baga, may madiskwito ka din. Iyo. Kaya dapat nako sa gilid kang ano, kan araw. Oo. Tang tuale ko pa. Madali kahuron, ito, kung panahon. Iyo. Iyo po, okay.
Sige, sige. Sige, salamat kami. Kapitana Yulike, mga tugang Kampawa. Madali lang i-forward ko ining sa Ubaliw. I-forward ko kay Ate Hazel. Balik-balik na da dyan sa APEC. Sus ko. Bata si Ate Hazel ngunyan. Di ko naman piga para isturbo yan. Siya po, assign na sa BAPA. Hindi naman siya assign sa Kwan. Hindi naman siya assign duman sa sa mga area na forward ko lang ini. Tangani po na makabilo kita. Tabaka malingawan ko naman ini. Pinurward ko man bagang sa imon. Aluyo na naman nga. Day, man niya ki-aksyon. Nada may palugod kita kang... Madali lang. I-verify ko kay Ate Hazel. Bata ini, sa bapa na kasay. Bako na naman trabaho ini. Ipagisuyo ta lang. Pig para singil nga ni kaan biyo kang buweltahan kang biyo. Oy, Ate Hazel. May pinurwad ako sa text mo. Aram ko, iba ang trabaho mo niyan sa APEC. Igwa ki pinurwad sa kuya, taga Ubaliw kang Pulanggi. Aluyo, sige na ang balik-balik yan sa APEC. Bigyan para tugaan sa nadaasin da. Yan sa message mo, pakicheck mo tabi. Iyo. Ay, so contact number pala, forward ko sa imo. Oo. Paano, kang inot da, pinurwad naman sa kuya ini. Kang pinurwad da sa kuya, pati pag-forward ko nga sa imo, sambulan nang man niya kinangyari. Nadamay palugod ako. Nadamay ako. Iyo nga ni. Iyo. Sige, pakiko na lang tabi. Buda may sarap pa. I-forward ko lang sa magraray, ha? Okay? Thank you. Alright. Bye-bye. Yeah. Ito kaya si Ate Hazel. Di ko nito bigyan para isturbo, mga tugang Kwan siya. Iba na pong assignment niya eh. Kaya medyo pakisuyuan ta lang. Hello? Hello? Hello po. Yes. Good morning. Opo. Pakisabi din po sa APEC na yung mga meter reader, huwag tsambahin yung pagbabasa ng ng konsumo kasi ang taas-taas ng bill namin kahit kadalasan wala naman tao dito sa bahay. Sige, Kaya pakisabi din sa paki-inform din sa APEC, sa management ng APEC na sabihan yung mga meter reader nila na huwag tsambahin yung pagbabasa ng konsumo. Ganito yung gagawin mo dyan. Ganito ang gagawin mo po. Pag may duda ka na mataas ang billing mo, hindi tugma sa konsumo mo, pumunta po kayo ng APEC, ipa-verify po ninyo. Okay po. Yung pang gagawin ninyo. Siguro, yung bahay ninyo, naka-fully air conditioned pati sala, kaya gano'n. Ano po, hindi naman masyado kasi madalas po walang tao. Sige, magkano ba ang babayaran mo? Ano lang naman, may git 4K. 4,000 plus lang naman, no problema. Kayang-kaya mo yan. Ay, hindi nga po. Panahon po ngayon ng pandemya. Oo nga. Sige, gusto Sige mong... po. Marami pong salamat. Okay. Bye-bye po. Paluman? Sige daw. Kakarabang ko tayo ito nag-ipon sa tuya, Jing. Lima? Okay. Sandali. Okay na? Sige. Alas 8:07 oras, mga tugang sa Pilipinas, as in sa DCGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 8:07 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwedeng mabakunahan ang publiko sa bulan in Mayo.
Ini dahil sa napalpak na pag-abot nin bakuna hali sa COVAX facility, kaibanan bakunang gikan sa Pfizer as in AstraZeneca. Sigun kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., pigigibukan gobyerno ang gabos na sindang makakaya para makakuha nin bakuna hali sa COVAX facility, kaibanan ibang brand nin bakuna. Dagdag ni Galvez na nagbayad na ang Pilipinas nin mas dakula para sa mapaatab ang pag-deliver kan bakuna sa nasyon. Mientras ang target kan man kan gobyerno na makuha ang bakunang hali sa Moderna as in iba pang bakuna sa bulan nin Mayo o Abril. Dagdag ni Galvez na nagbayad na ang Pilipinas nin mas dakula tanganing mas mapaaga ang pag-deliver kan bakuna sa Pilipinas. Yan ang pang alas 8 bareta haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kg pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxbeat! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside.
Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin dai magkuspa kung sain-sain. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng CD? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, isus ko, kanabukasan ta suapi, kadakol na madali lang tayo. Si Kapitan Tuy Barajas, nag-apod sa ko, diyan pa lang sa Sagpon, sa basarong lugar niya, sa sityo, kan Sagpon. Igo diyan ki Kwan, igo diyan ki sarong lugar jing, nasupustikan apek, budaso ito bagang gaywerman. Yaon sa kusina. Ngunyan da, pag nag-uuran,
So mga naka-star, nakakamati gari, ito bagang gari may ground, nag-grounding. Sabi ni Kapitan Toy, sinuratan ko na ngaya ka ng apik, mala ngaya, hanggan mo niyan wara, kay aksyon. Sa kabaga. Ano ba yan? Si 907. Madali lang sinuratan na sabi ni Kapitan Toy, naman ngaya. Hanggan ngaya ngunyan, di man niya nangyari. Saka, ano nang gibunta ka yan? Ano nang gibunta kan mga araw ka na madali lang. Tamay, i-forward ko muna yung text na sarua. Si Ma'am Lodi, may concern man, 4301. Si Ma'am Lodi, may concern, 4301. Yan na. 09. Kulang kisaro. So, number ni Ma'am Lodi, madali lang. 907 4301. Okay. Pasensya na kamo. Tapi go forward. Pigahagad ka na apik. Ano yan 907 pala. 907. Okay. Pigahagad kaya kan apik ang kontak So, taga-ubaliw. Tabi, dapat naka-attach duman sa number. Okay. Sandali. Okay na. Ma'am Lodi. Forward din na tabi kay Ate Hazel. Istorbon ta si Ma'am Hazel. Tayo ni kaya, ulitong ko lang po. Bako manin niya na trabaho ini. Nakikisuyo lang kita mga tugang tungkol yan. Okay? Alas 8:20 na sa Pilipinas. Apudang ko sa PIO kan Sursogon. Baka makahuron tang apik. Tinext ko na si Leslie Capos. Baka masimbag kita ngunyan. Okay? Tamay naghaharapot ding kung ano databi ang pagong protocol ni Governor Chis Escudero. Tasalbay baga. Ano ang latest tasalbay tabi, Angel? Day man day pa man kita. Nagbimiriting pa lang digdi salbay. Pero sa kada LGU, igwa na po sa kada LGU. Sa Legazpi, igwa na si Mayor. Muna sa ibang munisipyo. Now, sa Sorsogon, nagaharapot ang mga kababayan. Si Governor Chis baga, saro ini siya may nailatag na maray na sistema kang protocol. Sabi nga ni ka, diba, mahigpit. Pero nagresulta po sa maray man na epekto sa iyang pinagigibo sa mga taga-Sorsogon. Dakol man baga ang kaso kan COVID sa probinsya kan Sorsogon. Ngunyan, may naghaharap po sa bagong guidelines kang IATF, hinali na baga so travel authority na maglawag sa kada probinsya unless na i-required lang kang kada probinsya ang RT-PCR test o swab test. Iyan lang ang pwede. All the rest, gari open na po kita ngunyan. Kaya, inapudang ko si Dong na Mendoza, ang tagapagtaram kan gobyerno probinsyal kan Albay ni Governor Chis Escudero, para hapotunta siya kan kung anong patakarang kan Sorsogon, takadakol tabi nagharapot sa kuya. Hello Dong, good morning. Ay, tabi, Bibi Henry, good morning sa lahat ng tabi kan, PCG. Opo, Dong, pasensya ka na biglaan sa text ko sa mo. Pero, ang hapot ko tabi sa mo man sana, ano ang mga pagbabago sa protocol niya to sa mga malaog, asin maluwas sa Sorsogon, lalo na sa mga hali po sa luwas kan sa tuyang rehiyon? Ay, tabi, inasahan ka na sa aga po, after consultation ni Governor Chis, tapi naapod niya for a meeting tomorrow, ang gabos ng mga mayors digdi sa Sorsogon na po na kapag paluwas na ng bagong guidelines ang probinsya kan Sorsogon in relation tabi sa bagong order na pinaluwas kan kan IATF. Actually, kaswapon tabi, tigkaulay na ni Governor Chis ang Provincial Health Office. Opo. And then, initially, ang mga municipal health officers ang rekomendasyon, mag-RT-PCR man giraray, maiba na gustong i-relax naman ang dulos ko tabi digdi sa probinsya kan Sorsogon. So, sa ano po, kakaski din ni Governor Chis na mga itinahong sa institution sa iya, ang PHO, sinikan mga MHO sa mga mayors to finally come up with a final copy po kan bagong guidelines po ipapautog tabi digdi sa probinsya kan Sorsogon. Iyo, So initabi dong na ipa-finalize na Governor. Ano ini? So malawag sa Sorsogon, hali sa luwas kang rehiyon. Talibaw nga haling Samar diyan sa Indo o especially nga haling Manila na malawag diyan sa Sorsogon or kasarabay po diyan so malawag sa Sorsogon na hali nga sa mga probinsya kan Bicol, Arog kan Masbate in Sorsogon asing katraning na probinsya.
Iya kami ini gabos po ini. Gabos po na malaog digdi sa probinsya Quezon Sigon Tagorolayan po yan. Actually, itong buksana, ang body na buksan man yan tabi suhapon. Opo. And then, naka-positive po ang responded degree sa agad na mga mayors pwedeng nagkaigwanin na kumaga regional, kumbaga i-relax, COVID in the region lang na naglalaog din sa probinsya. And then, mas strict man giraray halito man sa mga lugar na halangkaw ang COVID cases parehas ka na Metro Manila. So, yan po ang sarap sa Tagorolayan sa akin. Okay. So makikibarita tabi kami dong kung igwana kiiluwas na guidelines si Governor Cheese, ano? Iyan siguro mga late afternoon siguro tabi tomorrow kasi aga ang meeting with the mayors. Baka po may palawas na yung bagong executive order. So ang gari desisyonan sa na kung i-require giraray so malaog yan na haling ibang o haling ibang rehiyon kung isa sa iraran pa sa swab test o RT-PCR sa ito ang gari pinagtutugutan lang ng IATF tabi dong ano? Yes, sabi. Opo. Kasi sabi kong bayaran ng IATF, depende po man giraray sa mga LGUs kung matubot na ugwa o dainin RT-PCR. So, ini tabi, hararong ini na sigusado Tagorolayan po. Yes. Okay. Iyo man sanadong, salamaton na maray ha sa pagsimbagkan sa kuyang apon ko niya na aga tabi. Sige tabi, salamat po na po. Opo, thank you. Alright, mga tugang Dong Mendoza, wala pa palang kikuan, wala pa ki bagong guidelines. Si Governor Cheese, pero base kaya duman mga tugang sa kwan sa IATF guidelines, ang tinao lang na discretion sa kada provincial government. Iyo po ang kung i-require o dai mga tugang sinda, ang mga malaog sa sendang probinsya, hali sa ibang rehiyon, na masairaron po sa RT, PCR test. Yan ang babalikan ta na mga baretang yan. At bita sa Catanduanes, igwa na si Governor Kuwa. Ano tungkol dyan? Hello, Migo. Good morning. Yes, sir. Catanduanes. May protocol sa Catanduanes. Pag abuti sa Legazpi, kung ikaw makuha ka ng travel pass mo, si travel pass mo, paano ka makalaog? Catanduanes? Dahil naman pwedeng mag-issue sa Legazpi. Diba? Kaya ako, mapakatanduanes ako, kay Paul, may travel pass ka. Pero ano tatabi itong travel pass ni Governor? Intra-province ito o hali lang naluwas kang Bicol Region? Iyan nga nang klaro ko sa senda, dahil man si Sirimbag. Tapunan ko daw si Governor, si Governor Kuwa, balon ta daw, Migo? Sige daw, sabi, sir. Nakulong ng baga mga nakulong kitang mga taga-albay na nagpapasiring sa Catanduanes? Yes, sir. Pero na ako duman. Tagano ka naman? Ako na bahala. Okay. Pag taga-para man ako. Okay, sige. Thank you, Noel, Thank you, Miguel. Alright, sandali lang Thank you. Sandali lang, gamay namin ako kay Governor. Isa nga ng Governor kang Catanduanes. Governor, ano yan? Governor Kuwa, madali lang Balong ko kung tama pa ang number ko kay Governor Kuwa. Ano nga spelling? Matang cellphone ko. Garo talagang iba naman ang gusto. Ito may number ako Governor Boboy Kuwa, baka lamang masimbag kita ngunya na aga, ha? Tama, ika-clarify kita. Ika-clarify ta ini Taara mo, kamong mga paradangog kuan sa kuyang inspirasyon oral daw. Baka lamang masimbag kita ni Governor Kuwa. Ngunya na. Governor? Gob, good morning, tabi. Si Henry Maceda po ini, sir, sa DCGB. Opo, good morning. Pwede po kamong ma-interview tungkol digdi sa executive order mo sa protocol po sa Malaog yan sa Catanduanes? Opo, iyo ko po kata kung pwede po, kung available ka. Okay, sige. Iyon ka po, Gob. Iyo po. Okay. Alright. Mga tugang, nasa linya po si Governor Kuwata. Nabasa ko kaya tabi Gob ini na executive order mo para diyan sa mga malaog sa probinsya ng Catanduanes. Ang sarok Gob sa na piga po tabi kang publiko ini na pag-require po nindo kay RT-PCR ini pong travel order pwede tabi Gob maklaro ini sa mga nagdadangog niya digdi sa DCGB Legazpi.
Hindi, good morning, good morning sa mga sila. Apa. Ako na nag-require kita kayan because, of course, siyempre, aramdaman ang nahinali na so travel authority, so protocol I health certificate, So, nagkigo kami meeting kang sa mga local IKTF o dahil sa mga INT na ito na nagliwas naman sa meeting itong will require RT-PCR test sa mga AFOR na non-residents of Catanduanes. Kami mga AFOR, pagkitang punta ka sa Catanduanes ka, Manila ka, nagpaligaspi kapag balik mo. Yeah. We are not required, but those AFOR na non-residents talagang we will require as other provinces also doing ang vaccine ng mas nagpit pa. I see. So ang i-require lang tabi gob na RT-PCR, tama po ang pagkasabot ko, correct mo if I'm wrong. RT-PCR, ako hapoton mo, Apa. nakuya ko na maski antigen pwede na kaso mismong so IATF is so resolution that is only RT-PCR kung ma-require, Opo. Kasi talaga mas barato mas convenient itong antigen, na kaya lang may bafas ka, hindi kita magbubuo kaya Henry. Iya po, opo. Sino po gob requirement ini sa malaog sa Catanduanes na haling Manila o hali sa luwas kang Bicol? O kasabay po gob hali sa probinsya kang Bicol? Haling Manila kundi haling mainland Bicol. Okay. Na apor na malaog na non-residents of Catanduanes. Ayun. Klaro po gob Klaro. So sisay man po na malaog dyan na bako residente kang Catanduanes, regardless kung saan ka po hali, dapat naka-RT-PCR, naka-swab test ka, may resulta kang darara. Sabi, Henry. Opo. What about po kung duman sa travel authority? Tanabasa ko po kaya digdan sa requirement, travel order? Pag ako ka pa, kung anong kumpanya ka, whether private or government, iwa ka ning kung sa military, may mission order ka, kung kumpanya, iwa ka ning travel authority or travel order, kung iwa ka nito sa Catanduanes. Iba ba nag-i-issue ba ka ng kumpanya, whether government and private? Kasi sa nung daw, kasi mayata may nagluwas naman sa ATF na those government employees they require mag-RT-PCR. Ito medyo nagluwas naman after okay ka, nasumbang na nagluwas naman na itong government official all government employees are not required na exempted sa RT-PCR. Kaya ito naman ang sarotang dala kung ang effect ito sa tuyang I see. Sa tuyang pa pag-iingat naman siyempre ang priority Henry itong kumbaga measures na may kita may nahali in fact we are among the kumbaga sa 81 provinces ng Pilipinas. Siguro pang-apat o panlima kitang pinakasabit na probinsya ng island. So, sarap kita dapat kung na mailot na maging COVID-free, but nawawara at any given time we have 8-7 person na infected. Kaya diit dahil di pa ng populasyon pero of course, yung magang kung na buong Pilipinas magiging moderate kaya Henry, MGCQ. So, magiging mass transportation and everything. Maragay na pig-hold the President Duterte dapat March 1 yan. Kaya lang, natakot kita but then maragay na nagbado sa isip ni Presidente at pag na-vaccinate na kita malik naman sa MGCQ. Opo. Dapat may measure mo kita, allowed mo kita na bawat LGU o probinsya na magkaibuan sa diring patakaran pa, mabuting COVID. Yes, opo. Naintindihan ta po, gubiyan ta, pigatawan man talaga kamong poder pag-abot sa araw ganing bagay.
So, iklaro ko lang po, Giraray, pag yan po residente kang Catanduanes, taga dyan talaga, bako na required ang RT-PCR. Ano ko? Pero pag bako, mabisita lang dyan. Mabisita lang po dyan, regardless kung saan kahali po na lugar, required po nindo ang mag-RT-PCR na may daradara siyang resultang. Negative po siya sa COVID. Okay, sa po lang ito po. Sa mga LSI, sa mga sa mga returning Filipino workers, sa mga OFW, baga. Iba na yan. Sure, pag iwas ka sa airport. Correct. Oo po. Bigla quarantine baga, I think 6 days or 5 days. Iya po. Pag negative ka, ang advantage lang ko niya, pwede ka na i-require mag 14 days quarantine. Ayun, okay. Oo. Pero hindi po gub na bisita po dyan sa Indo, dahil Indo, dahil requirement kung hanggang perang aldaw lang sila pwede mag-stay dyan? The iman, pero of course, nakakata sa travel order hindi. Opo. Kung perang aldaw siya, may form baga. And then, nakakagod naman kung perang aldaw. Of course, bako ko ng tahanan doon is. Yes. Alam ko dyan, 3 to 4 days kung may nag-ahinto ka ng produkto, kung ay tuyo ka, halang-halang ang 3 days, mabalik ka na siyempre. Yes. Oo. So, kaya po mangyari profiling just for monitoring purposes para matrace ta kung masarain po sinda. Ano go? At any given time din na, hindi, baka na-internet na so, ano yung ano yung QR code? QR code? QR code. QR code. Natuwa kami ng City of Baguio ng program. Kaya baka lang kami mga gamit sa laptop na anytime na internet dito sa airport ko na sa pier. Ayun. Magayon. Tanganin mas makaskas na monitoring ka ito. Oo. Okay. So, Gob, as of now po, kumusta? Pero ang kaso tayo dyan sa Catanduanes ko niyan, kang COVID? Pero less than 10. Siguro may iwas sa mga anon na positive o 5 araw lang ngayon. Yes, sa baba na, masyadong pababa na. Kaya lang, siyempre talagang kayo po na pag-iingat. No rin po, Gob, kita gari na araman tang informasyon tungkol sa kung maigwa kita naka-allocate na COVID vaccine yan po sa tuyang probinsya? Nagkaga lang kita ng meeting sa preparation para mag-vaccinate pero as far as yung allocation niya, pero subit lang kami ng mga frontliner, mga government employees na agad ang UX. But then, ko lang aram kung talagang very exact itong allocation para sa pagya. Ikaw po kita gub allocation hali sa national government, lalo na yung Sinovac para sa Catanduanes? Of course, ang national government is labos mga kayo. Of course, mga sa mga frontliner. Iyo po. Opo. Gobyerno man sana po, unless na may mensahe ka sa mga taga-Catanduanes pong nagdadangog ngunyan bilang pong gobernador. Go ahead, Tabe. Pero Henry, thank you very much sa mong pag-interview kasi napahigit ko ng mga patasaran, latest patasaran din sa Catanduanes. And then, ang masasabi ko lang, naday kita mag-relax sa COVID, kasi kumatapos ng COVID, may mga variant po yan, kaya i-observe naman siyempre ang health protocol, social distancing, wearing of mask, tapos face shield, kaya talagang mag-ingat kita ka, boss. Kumbaga, nabiktima mo ng COVID, talagang mag-ingat kita. Hindi man lang sabi, maralaga po sa ito, boss. Gob, pasensya na ha, tabiglaan sa apod ko sa imong ngunyan, may bigla man kayang hapot sa kuya sa mga listeners na madyan po sa inyo sa Catanduanes. Sa mga opong katabi, anyway, sa mga may bagong issue ang IPF na sa mga government official, extended kami to impose ang PCR. Yes po, apo. Governor, salamato na maray po. Mabuhay ka mo dyan sa Catanduanes. Salamat din po. Alright, thank you. Mga tugang Governor Buboy Cuba, ang Provincial Governor ng Catanduanes. Nadangog nindo ito. Yan. Ito po mga tugang ang gustong impuner. Mga tugang piga pasunod ko niyan. Ni Governor Cuba, dyan po sa probinsya ng Catanduanes. Pag naglawag ka sa Catanduanes, bako ka mga tugang residente kang Catanduanes, mga tugang, yan po, saro sa kinakay po na sunod doon, dapat naka-swab test ka. Okay? O bueno. Mientras tanto, aramon tamunan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Hans Galero, mga tugang may darang bareta, ngunya na pagkaaga.
May nag-aarapod sa cellphone ko. Madali lang po ha. Pa-report nung kung natabi si Ange. Pagkatapos kaya kumadarong ko po sa sendong apod. Yo, okay? Problema po rin kuryente sa barangay Busak, Ubas, Albay. Action ng Can-Apex. Sigon kay Customers Relation Officer Leslie Capos. Ange Galero, edetalye mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Duminipensa ang Albay Power and Energy Corporation na bako maninda sala kung nadamay ang nagkapirapang barangay sa Uwas Albay matapos na iguanin saro na customer na for disconnection kasuod ma. Or kaya ka nakalinis na daw. Ini sinabi ko niya na pagkaaga sa DCGB News ni Customers Relations Officer Leslie Capos matapos sasabihin niya ang bako man palansinda talagaan may sala kundi ang sarong customer na maraman nila kung account holder ini na iyon nagputol kan gaywar na sa lokota na nagpreventa para makataonin na supply man ng kuryente sa mga residensya dyan sa nasambitan ng lugar. Sinabi ni Capos na sa kunyan pinigigibuhan ni Nindanin magkakanig kong aksyon ang bagay na initangan inadain na mapinsyente ang buhay ka mga konsumidores dyan sa Uwas Albay lalo pang kaipuhan ng gad ang estado ng okay, supply ng kuryente sa oral daw na pagkabuhay. Ipinaliwanag kan nasambitan ng opisyal na naraot ang primary line kan sendang ekipahe dyan kaya talagang debaili kaya na maraot man ang normal na supply kan kuryente sa nasambitan ng lugar alagad sa unyan pinag-aadalan na ninda kung paano giraray maisulit ini asin maibalik sa giraray ang normal na supply kin kuryente sa nasambitan ng lugar. Ini ang bilog na pahayag ni Capos may kinaraman sa insidente nangyari dyan sa Banwaan, Kanawas. Dahil yung aming guy wire, kung tawagin, that is the wire para protektahan yung poste na hindi tumumba. Pinutol nila kasi nakikabit kami yata doon sa property nila, no? Naman na yun, na nandun nakakabit. So parang rumesbak ba? So pinutol niya daw, allegedly pinutol niya daw yung guy wire, yung anak, yung account holder. So eventually po, natumba yung poste. Nadama yung dalawa pang barangay. So 3 barangay yung affected. Yan, yung Busak. I just forgot the other 2 barangays. So, kaya immediately kahapon, yung aming disconnection team, blinater yung namutol ng guy wire. Meaning, sir? Hindi, dinisconnect sila, yung account nila, yung meter nila. Pero ang ginawa noong tawag dito, noong anak ng account holder, hindi ko rin alam kung siya yung account user, no? Pinutol yung guy wire na para hindi bumagsak yung poste. Okay. So pinutol yung guy wire, logically bumagsak yung poste. Kaya nasira yung primary line pa yata yung nadali. At mabuti na lang, 3 barangay lang yung affected, hindi yung kabuuan. Sa kunyan, VP, i-forward man ka na Customer Relations Office na isyong ini sa sendang legal office na maraman kung ano man ang legal na aksyon na pwedeng gibuhunin na duman sa account holder, customer nini na nagtutol bigla ka na sendang ikipahe na nagkausalugod ni pinjente man sa nagkapira ang mga barangay dyan sa Uwas Albay. Angie, na-forward mo kay Mr. Capos ini na concern kan mga listeners ta. Roger. Maray sa punto ka sa bago kan sarotang paradangog na Dahil man pigo konsenti sa aksyon sa pagputol kang gayawar kang poste na natumba ito, ano? Naman. Pero ang gusto nindang ma-deliver sa APEC na maging eye-opener sa inda ini sa pagisuyo kang publiko sa mga private property na kunain yaon ang poste kan APEC. Roger. Ano, nahipot mo ni kay Mr. Capos? Pa yan, VP, kaya lang medyo madali lang so interview lang na ito sa tuweta may dudumano nining importante man daa. Inansaro sa magayo na punto talaga duman na pwede nindang masabutan. Basta nagdadangog sindangon. Baka nagdadangog lamang. Opo. Sana maintindihan nila na itong mga imagine sa Sagpon may sarong lugar diyan. Sabi ni Kapitan Tuy Barahas, suposte ka napig, yaon sa kusina, sa loob ng kusina. O pag naguran, ano ka yan? Sugari-sugay wire gayon, pag naguran, nag-ground sinda sa mga naka-star? Yes, VP. Saka, paano yan? Alam naman ang simbagang apik may kinaraman dyan. Kadakol kang apod sa tuya digdi na nakaburugtak sa private property na dahil na aksyonan sa request sa inda.
Ano sabi ni Sir Leslie? Ipa man nagtataon ng konkretong pahayag dito may kinalaman dyan. Pero kasubago kaya, inisa lang ining tinaw sa tuyang information since taod-taod baka si Ma'am Pat ang spokesperson yun man ang magpaliwanag may kinalaman sa nasambitan ng bagay. Oh, okay. So sana yan magayon sa punto kaya itong paranangot kaya na-appreciate ko maray. Okay, sige tabi. And with that, kadakol pa lang kan mga konsumidores nan mga kung ano po kang guywire o yan ng mga posting nakatugdok sa private property. Yes. Tapos pag papahalion mo na, ikan magasto salbatan ang pangyari sa mga baka. No problema. Diba? Okay, sige. Pero ipipitaw to, dalatalapan ko naman ang kasing bagay. Kasubago kayo, nagduman ako sa office ninda, medyo, di pa man duman sa mga opisales, nagapod na sa nakita man tang nagalat-alat kita duman. Okay. So, anyway, in kaso man na makakuha kita ni pahayag may kinaraman sa concern na yan, sa private property, kan mga konsumidores, tulos naman na ipapaabot sa pagikan sa tuyong mga programa. Okay, sige, Yan, sige. ngayon mga impormasyon, digdi sa APEC, with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Ayan mga tugang ang reaksyon kan APEC tungkol dyan sa concern na yan. 15 bago po magabot ang alas 9 nin aga. Sandali lang, Jeng. Madali lang hata. Sa ko pangapod ini. Hello, good morning. Baby boy! Yes! Good morning, good morning. Good morning po. Ang problema na pag-interview mo ibuboy ko natanggol na kita, may nagapot sa cellphone ni Agong. Anong sabi? Pwede ko naklarado. So pag ibong magatabi, Sir Henry, nakatandoan halimbawa, ang karyang may patakaran na pinapatupad si Buboy ko, pag kung kaya klarado sa pag-interview, tiniluyan ko po sa radyo. Natalinuyahan mo sa radyo. Ano pangyari nga nito, nagkapot gani, so, istorya niya ako, ba nagkarbak? Taraman mo si Missy, para istorbo natin pag ako nagdaganawag ka radyo. Sige pare, anong ganang clarify mo? Ano to? Luluwayon ko na nag-aapon nga nito. Sa pangyari. Sabagay, dito ka man mabasulta. Pakita baga pag-order kaya aga, minasunod kita. Yeah. Okay, sana po ang kwan mo, clarification pare. Ayun, so pag ibong mga sa katanduan, hindi ko kaya sitang pinatupad na LOC. Okay. Tapos, ang saklaw lang kaiyan, so apor. Iyo po. Pero so, ikaw kung natangog Sir Henry na i-swap test. Ang swap test na yan, Sir Henry, halimbawa, so haling Manila, namalaw sa katanduan Yes, tabi pare. Yes. Pero kung lang sa halimbawa sa Bicol, tayo ka, di ba? Kung sa Bicol ka, kung base ka naman ligaw, pulang yan. Sa ligaw ka, ang classification mo gari apur ka, di ba? Opo. Mahagad lang kay gari travel sa instruction baga kambusing mo. Travel authority pa rin. Baka man actually, tang travel authority, travel order ang nakasurat dito sa kaninda travel order. Travel order pa rin. Na ngaya, mabalik lang ngaya ini sa aga, arog ka yan. Pero kung mahaloy ka, i-require kang mag-swab test. Ay, inay. Oo. Kaya, kung may kontak ka mo duman sa Katanduanes, pwede nindong ihapot giraray duman sa point of entry sa adlaw baga para mas maklarify tabi ang arog ka na bagay. Totally, nakaibong na ako, Sir Hen, pag lawag kang protocol patakaran na yan. Ang sa kuya lang po na pinaano, kaso ako gustong mag-ibong. Yes. Umisit na, ikaw kaya siyang doktor na magayon dyan. Gusto niyang ipahiling sa iyang maning ipon magatarin. Ang sa kuyang hapon, kung i-consider siya may apor, talaw kang sa kuyang company halimbawa. Iyo. Pagkali man lang siyang ligaw. Mapakulong sa katanduan Basta balikan man sana, pwede mo i-considerar. Pabalikan. Opo, Okay. Siren, kape. Salamat, okay, kape. Salamat. Alright, salamat. Kung talaga, magabat-gabat, mga tugang. Pero ako, respetado tan sabi ni Governor mga tugang, iyan tabihan sa ng patakaran, protection man sa satuyang mga kababayan. Okay? 8:47 oras sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, Neozep,
ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces.
Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Smith Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ngang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan sa loob, kanal o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na. Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga Albay. Asin hanapon sa na si Casey Bermas. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang ta. May nag-aapod sa kuya, digdi. O yan da sa palaog kang busit. So, tinampo baga dyan. May deda kinagta-traffic. Kaya nagkakabuhol-buhol. Ang pagtarambakan, luwe-luwe sa napalan. Buhol-buhol. Pag kinaskas mo, gari marauton. Nagkakabuhol-buhol ang kwan. Madali lang tayo, paabot tayo ni dyan sa DPWH. Apodang ko daw si Richard De Jesus. Dapat kayo, may nagbabantay dyan. Kung dito na pagpara-restorbon ang pulis, dito na siguro pagpara-restorbon ang pulis, Buda PSO. So, kontraktor na, ang dapat na nagmamanihar ka yan. Di ba? Araw kaya nagkakabuhol-buhol ang traffic dyan sa lugar na yan. May pig-apudan ko si Richard. Madali lang ha. Baka i-report lang ini na concern ta. Dyan po sa lugar na yan, mga tugang kay Mr. Richard De Jesus. Dapat may nagbabantay kayo dyan. Or sinanan mag-coordinate kan sa police o sa otoridad. Bossing Richard, maray na agad tabi.
Para inaaga, tabi, Sir Pasensya Henry. ka na, may i-report lang ako sa mo. On the air ka. Ano, para kay Yes, sir. Go ahead po. Nagarapod kayo sa kuya. So, nag-aagi ba kayan sa Busit Road? So, under construction mo yan na tinampo? Ay, opo, sir. Opo. Dahil po, sir, ki nagmamanihar kang traffic, may nagkakabuhol-buhol pa minsan ang mga bihikulo. Baka na pwede mag-request sa contractor o konsisa man na pwede na magbugta kitawo na nagmamanage kang traffic tabi para sa luwas laog sa Busit area. Okay po, sir. Sige po. Ma-coordinate po kita tulos sa contractor. Palagat na po tulos i-flagman, sir. Yes, very good. Yan ang gusto ko sa mo. Yan ang gusto ko sa automatic. Yes, Migo. Opo, automatic. opo. Iyo man sa Opo, natabi. tulos po. Iyo man sa nata, nag-arapon sa kuya ngunya, nagkakabuhol-buhol na tabi, sir. Dapat may flagman talaga. Yes, Yeah. sir. Yes, sir. Sige po. Yes, Apo sir. na tulos po, sir. Palagat Opo, sa flagman salamaton. today. Salamaton No problem, sir. Welcome po. Alright, thank you. Alright, mga tugang Richard De Jesus, tagapagtaram kang District Office kan DPWH. What's going on? Alas 9 na uga. Ay, toy, pasensya ka na tabi, amigo. Alas 9 na eh. Standby pa si Renz ka si Lowenz. Alas 9 na tabi, amigong toy. Pasensya na. Dito ko na makareport sa duha kong pagiriba. Tingog ka manwa na ang susunod. Diyan na hapon na lang tabi, Toy Rain o kaya sa aga sa imong concern, ha? Okay? Thank you. Salamat kansa ng pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye.